Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. 3 batang may tigdas patay din sa San Lazaro Hospital sa Maynila kagabi. Robredo na nawagang magtulungan para mabakunahan ang mga bata. Measles outbreak, unahin, bangayan sa bakuna, isang tabi ayon kay Senator Gordon. DOH kumpiyansang di maapektuhan ang immunization programs kahit tinapyas ang budget. Dahil naman po sa tigdas outbreak, Australia nag-issue po ng travel advisory. Para manahimik sa issue po ng 75 billion pork barrel, Diokno sinuhulan daw ng 40 billion pesos ang Kamara ayon kay Andaya. BICAM ipapasa na ang 3 trilyong national budget, 75 billion pork barrel, matatanggal kaya? Tapos na ngayong araw ang manual recount sa protesta ni ex-Senator Marcos laban kay VP Lenny. Solve na ang pambobomba sa Hulo ayon sa DILG. Sa balitang edukasyon, tuition hike inihihirit ng ilang universidad. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Dapat bang tanggalin sa pwesto si Budget Secretary Diokno dahil sa issue po ng pork barrel? Magandang hapon po sa inyong lahat. Muling sumasa niyo po ang pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At tayo po ay simulcast sa Pinoy Extreme Channel.
Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cabling Channel 59 and Destiny Cable Channel 84 at sa 500 pang iba't ibang mga cable companies nationwide. Mulit muli, kasama po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang ating palatuntunan po ay pinalilipad na ni Clarence Andaya, habang ang ating Operations Head Engineer Oliver Licop ay nakaremote pa rin po sa atin. Sa labas po ng ating himpilan, handang-handa na pong magulat ang ating mga Leader News Patrol. Ang ating mga telepono po sa studio as usual, 0927-4942-175. Dahan-dahanin kaya natin. At 0949-736-5000. Alisin kaya muna natin music para may iba, no? Total, biyernes po ngayon. Kumusta po kayo? Sumali po kayo sa ating talastasan. Dapat bang tanggalin sa pwesto si DBM Secretary Diokno, Benjamin Diokno, dahil sa issue po ng pork barrel? Kaninang tanghali po ay talagang binalatan po ni Congressman, sa Bicolanong Congressman na who's this? Si Rolando Andaya Jr. patungkol po sa issue ng pagsingit ng bilyong-bilyong pork barrel ang mga taga-DBM at ang mga taga-DPWH. Bagamat hindi po sumali at hindi po nagpakita pa rin si Benjamin Diokno, ang sekretaryo po ng Department of Budget and Management. Sa pagtatapos po ng hearing kanina sa Kamara, tukoy na ang may kinalaman lahat ng insertion po ng 75 billion pesos na pork barrel ay ang sekretaryo po ng budget. At sabi pa nga po ni Rolando Andaya, congressman po ng Camarines Sur, na inaya po raw siya, bago ang hearing, inaya siya ng isang lunch sa pamamagitan ng isang undersecretary at dumating daw si Budget Secretary Benjamin Diokno at inalok ang Kamara. Binibigyan ng Kamara ng 40 billion pesos. Hindi ho million 40 billion pesos na ang feeling po ni Andaya ay suhol para sila po ay manahimik at yung pera daw po ay manggagaling sa savings noong 2018. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang dami-dami pong serbisyong dapat natamo sana ng taong bayan. Ang dami palang savings. Ano, bakit? Nag-underspending po ang gobyerno last year at may nalikom po sila. May natatago po silang bilyong-bilyong pera. Ayan. So, para bagang nasa kamay po ng Budget Secretary ang pag-release. Apparently, ganun nga po, ano? But, alam nyo, hindi naman basta-basta marirelease yan without justification, like having legal projects, having projects na pakikinabangan po dapat ng taong bayan. Kaya lang, alam na po ng publiko na kapag pinag-usapan ang iba't ibang proyekto po na dadaan sa mga politiko, alam na natin yan na ang mga politiko pong dinadaanan po ng proyektong yan at may kinalaman sa proyektong yan ay nagkakamal po ng limpak-limpak na komisyon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, mag-comment po kayo sa ating comment section. Yan po ay garantisadong babasahin po natin at mamaya po ng konti ay marami tayong pag-uusapan. By the way, abangan po ninyo ang ating exclusive interview kay Asek Celine Pielago sapagkat meron palang kalsada sa Quezon City ang isasara dahil po sa konstruksyon at pagpapalawak yata ng kalsada at ito po ay makaka-apekto sa mga pumapasok po sa Kalakhang, Maynila. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige, unahin muna natin ang mga importanteng report. 4 katao, patay at 5 iba pa sugatan. Kasama po ang 2 pulis. Sanhi po ng pamamaril sa Teresa Rizal. Detalye, hatid na sa atin ni partner Felix Tambongko. Yes, Lex. Magandang hapon sa iyo.
saglit lang at parang ayaw pumasok yung report ni paring Felix. At nakagugulat po yung balitang yan na may isang mama na walang kaabog-abog na pinagpuputukan po ng baril yung mga residente po doon sa Teresa, sa Rizal. Ito na po ang report ni paring Felix Tambungko. Patay ang 4 katao habang sugatan ng 5 iba pa, kabilang ang 2 pulis sa insidente ng pamamaril sa Teresa, Rizal kagabi. Naganap ang pamamaril dakong alas 6:05, February 7, 2019 sa Carissa Homes East 1, Barangay Bagong Bayan, Teresa, Rizal. Dead on the spot ang biktimang sina Ruben Francisco, Wilfredo Lokban, Ide Guzman at Roger Bernales. At namatay naman habang nilalapatan ng lunas sa pagamutan si Marvin Miotin, pawang mga residente o nasa hustong gulang at residente ng Chewan, Bagong Bayan, Teresa, Rizal. Sugatan naman sina Renato Dacuya, Edric Jan Borak, Joel Gasingan, PO3 Emiliano Pantalyon at PO1 Eleuterio Mina. Habang ang suspect na armado ng kalibre 9mm na baril ay kasalukuyan pang pinaghahanap. At ito'y nakilalang si John Albert Araujo, nasa hustong gulang at residente rin ng naturang lugar. Sa inisyal na investigasyon ni PO3 Jeffrey Verano, investigador ng Teresa PNP, nasa harapan ng kanyang bakery ang biktimang si Ruben Francisco nang bigla na lamang pagbabarilin ng suspect na hindi pa malamang kadahilanan. Nakatambay naman si Wilfredo de Guzman nang madaanan ng suspect, ilang metro lamang ang layo sa bakery na bigla itong pagbabarilin. Sa kuha ng CCTV camera ng Chewan, kitang-kita ang pamamaril ng suspect sa unang biktima. Nagawa pa nitong magpalit ng damit at kaswal na maglakad palabas sa subdibisyon. Nasalubong naman ito ang responding sina PO3 Pantalyon at PO1 Mina sakay ng mobile patrol ng biglaring pagbabarilin ng suspect na kapwa na sugatan matapos na magtamo ng 11 tama ng bala ang mobile patrol na sinasakyan ng mga ito. Namaril din at ng agaw ng motorsiklo ang suspect sa paradahan ng tricycle at doon namatay on the spot si Roger Bernales, tricycle driver. Habang nagtamo naman ng tama ng bala si Marvin Miotin, may-ari ng inagaw ng tricycle at namatay din habang nilalapatan ng lunas sa St. Teresa Hospital. Nagtamo naman ng minor injury ang 3 pang hindi pinangalan ng mga bystander na nag-aabang ng masasakyan sa paradahan ng tricycle. Matapos ang pamamaril, ang suspect ay mabilis na tumakas sa direksyon ng Morong, Rizal. Samantala, isang manhunt operation naman ay kinasa ngayon ng Teresa PNP para sa agarang ikadarakip ng suspect. Ako naman si Felix Tambungko nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maraming salamat paring Felix Tambungko sa report na yan. Nakagugulat at sa katahimikan po ng gabi dyan sa Teresa Rizal, biglang may insidenteng ganyan. No? So, kausap ko actually yung Provincial Director ng Rizal PNP, si General Lou Evangelista. Kaninang tanghali at ang sabi sa atin, patuloy pa rin po ang manhunt operations laban sa suspect na si Albert Araujo. At wala pa rin pong panibago or update na nai-report sa kanya ang kanya mga tauhan dyan sa Rizal PNP. Balikan ko po kayo mga suki pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.